ang gagawin ko naman ngayon ay nagda-diagnose po ako ng ELF. So yung complaint po dito ng driver ay pag mayroon pong time na nahirapan umi-start yung makina. So mayroon po akong nakitang problema dito. Kaya nahirapan po nga umi-start yung makina paminsan-minsan. So actual ko po nga nakita na habang ini-start ay umusok po dito sa may battery post. So ito po maluwag yung cable. So yan po yung naging dahilan at umusok siya. So maganda po dito ay papalitan na po ng panibagong terminal. Yan. Tsaka na lang po uulitin yung pagka-testing pag napalitan. So yan lang naman po yung pinagmulan ng problema. So makikita po natin pag napalitan na yan at itatry po natin ang itatry kung malfunction pa rin yung pag start ng makina. So ito po siya.
So mayroong jumper dito at itong jumper po na to ay pang emergency, pwede po natin gawin, pero kung tuloy-tuloy na po yung operasyon, so mas maganda po palitan na natin to ng bago. Temporarily pwede po to. Sina? So try na po natin.
So okay na po siya. So ayos na po. Wala na po ako nakikitang malfunction. So hindi na po hindi na po nahihirapan yung makina or starter pag pinapandar. Umi-start po kagad yung makina. So terminal lang po yung naging problema. Ito po siya. Maluwag at saka marumi po. Kaya pinalitan na rin po yung terminal para mas maganda yung connection. At hanggang dito na lang po muna ang video kong ito. Please like, subscribe na lang po and hit notification bell para sa susunod na mga video. God bless all po.